Gaya. Una sa tanan, mga brother. Gusto na ko mo greet og may buntag kaninyang duha. May buntag? Ilabi na! Sa mga always nga nagapaminaw ng inyong programa. Nabuntag mo, eh. Ako din si Kirby. 23 years old. Kanilaging sige tag-shift of course. Parang graduating pa ko. Sa kursong management. Misuwat ko sa inyong programa. Nabuntag mo, eh. Tungod kay gusto lang ako matagal og piece of advice. Gikan kaninyo nga mga expert. Labi na gid sa kong idol nga si Leta Nini. Tinggi. To be honest, dili sa pagpanghambog. Mas gwapo pa ko ninyong duha. 5'11" ang height. Sakto og barog, naay abs. Well-maintained sa gym ang akong lawas. Siyempre, huwag nga na imong barog. Wapagid po ng imong mauyang. Of course, ang dating mother majorette sa mong classroom, si Abby. Napugagin ako ang iyang singkasing. Apan sa kalit lang, nausab ang tanan. Sa dihang dunay daghang silosog silosa. Namisulod sa eksena. Ug dinhi nagsugod. Ang kapto, tsako kaya mo, eh. Uy, hi. Kinsa man to? Oh, babe. Hi, babe. Kinsa man to, babe? Kinsa man to? Ha? Babe. Kanahan yung kay kagkuhan ba na nga? Kini nga, dangason ba? Ha, kanahan yung kay mga dangason. Babe, kabalo naman kasi mong boyfriend nga. Gwapo. Ba? Macho. Tangkad. Unya, buka na yun. Order ka na sa Richard Gomez. Ha? Babe. Gumis yung kibot? Sa gumis na gilutok sa aning-aning ay. Wala sila. Gusto mo wala, babe. Ha? Wala na ba? Dahil kalaki ay. Gusto mo nga naman sa ko mga... Alam nga ba, nga mo entertain pa magaglain, babe? Ayun, ana, good na. Babe, you should be proud. Proud bitaw ko, pero over naman kayo na, babe. Uy, ka lang, magkuang ka, magwarawarang Babe, ako ba na... mong ay, gino. Babe, ako ba na yung nagpansin? Siyempre, tagdo lang po na ni mong tao. Tao ko na. Kuya mo, raday ka, babe. Raday kami uhay. Ano kinalang medyo ka, ha? Katong niya agi po tong, naglagot po dyan ko ba? Katong niya agi po tong, sigalag si Monet kay, at po, nang tinagdan mo, lain kayo. Sabot ka. Babe,
Maski pagkisa ng muagi, ginatagad ako na because sikat man ko dito sa school. Ano sa mga? Sikat tayo ka school, pero Ayun. over naman kayo na, babe. Uy, pwede, kailan mo lang sa simuha, babe. Sala rin ako. Inahanglan mo na nila ngayon. Babe, sala pa rin ako na babe nga. Sikat ko niya, gwapo ko. Siyempre, tagdun kong mga babae. That's why, babe, ano yung kung ginaingon si mga babe? Nga kung yung mga ganit kong buhian, dahil nga nagkapas ako, ha? Unsa? Ay mo ka na habang, ay mo pag inabakuratan sa tanang imong mga panulti, babe. Wala akong ginaingon ni mo, ha? Ayun, di ba? Bakuratan sa tanang kanang imong gisu, o sa imong sultihon. Ayaw lagi kong buhi, kaya daghan kay kapas ako, ha? Ako talaga dyan ko ni mo, babe, na. Kung katapong kayo sa pod, bisa. Hi! Oh? Oh, Okay, sarang po na yung wara-warahan, oh. Kanana po si Ida. Paano mo, oy? kabida mo. Ikaw, sinusakay ka ba? Lagot kayo ka ba? Ibutan sa lugar. Pamahora dyan mo ito kung amigo ba? Ayaw ka bang inanagot? Kinsa? Amigo na ako si Bini. Sus. Tama na, ano na yun, siging selos niya. Ay, si ikaw na, bantay ka ha. Masakpan kay ka na ako, bantay dyan ka, babe. Bantay dyan ka. Rhinestone kid on the freeway star, an 87 pickup and a red guitar, laying like an angel with a broken wing, a song of true love for his girl Darlene. No, they haven't seen each other for a year or so, man. He misses her like we all miss that TV show, but he does prefer. Hi, Abs. Hi, Toy. Wala ka, Toy. Nang gwapo lang kag salina, Toy. Gwapo kay kag pantalon o sapatos. Pero di man gyapon kag gwapo, uy. Sa kita ko ni Manolti. Abs, abi kay inani lang ko. Inano na ako ni pero sultiyan ta ka. Kung nagwapo lang ko, pariya lang ko alam. Ay, sus! Parang kung gwapuan ni mong iyab. Nakikigi ko iyab nga mga beauty queen ba? Kung saan man na, kaya di man ka gwapo, di. Wala ka pabuhat, ana. Isang pariya lang ko atong naong atong schoolmate na ko nga si Anchay Bini. Han? Di, ulo pa lang, ulam na. Pero tigal man ka ato, kaya ka matukuyab, ikaw. Ikuyab ni mo dito. Uy! Tiyan na ka, Abs. Hi, babe! Nanay mong iyab. Abs, ginuwag ni mong iyab. Uy! Ay. Dude! Gusto, dude? Tulog siyang matay. Dodod ko lang naman ni mo ron. Sa? Wala, bay. Naman ko yung klase sa kan, bay. Mag-PE pa ko, bay. Dude, di lang, dude. PE pa ko, bay. Di lang, dude. Kasi gusto ko. Istorya, Na ako yung mga extra shoes sa balay, dude. Wala na ako ginagamit. Kasi gusto ka. Naman ko yung sapatos. Gising mo ko na yung mga shoes mo. Kasi maliptospirosis ka na. Grabe, sipinintahan na ba? Hindi lang. Tapos ko mga t-shirt dito. Okay na. Saan yung okay na? Sige lang, Dod. Kay, pag mugwapo ko, Dod. Tanggad ko. Dude, Ano na ikaw to, ba? Dod? Ikaw ba? Yung pag-ambisyoso ba? Wala po sa timing. Sige lang. Sama ko di. Wala na, di na ka matubo, dude. Bisan pa mukha akong kag baking powder, dude. Hindi mo kuya, Dod. Pabarang mo na, Dod. Para mubalin na sa kwa. Hinang bakakon, Dod. Babe, Mayon ko na. babe, let's go. Ay, naku, sige, istorya ni Babe, ayaw mo weirdo. na si Litoy. Babe, ikaw, grabe ka makadaog-daog tao pa. Mura ka nang di tao ng tiba. Babe, basta pa ka. Sa kang kaya ko na tao, pero amigo ba ako na ako, ha? Ay, doon, sige, istorya ng weirdo. Good, matakdan. Tarawan, natakdan na ka. Where do I begin? Where do I begin? Dapat na verduhag yun. Tara, babe, let's go. Kasi matakdan Toy, na na. sincere ka, Toy, ha? Mo ba, brother? Nawala ko ego ni mo, bro. Kana, Grabe nito. ako yung mga chicks na sa laing school. Siyempre, di ko pwede nga mo. Di mo natures mo mag-inambog. Gilo na tayo. Di ko kung pwede mo patas o chika, dude. Kay, na akong GF, dude. Pag wala pa na akong sae, dude. Sus, tingala man si Jordan. Kalintawanan ni Bang. Hindi na ni Gwapo. Diyan sa SPC?
Bro, na ako'y duha ka uyab sa SPC, bro. Sa Holy Cross, bro, naapod, bro. Duha po na ka, bro. Naglibog lang ko, bro. Inigsundo na ako. Tapat mo nila exit gate nila. Oh, Naglibog ko ba? Kasa ko mo. bro, meron ni mo uyab ya, bro. Sila mura na diya sa SPC asa bro sa Siyempre, bro. Naapo ko sa Ateneo. Naapo ko sa GMMA. mo ba? Naagani ko ito ganun 3 din sa... Kuan, Marbel? Bigit. Sa Jensen? Bro, ako bro, kundi lang ko busy rin bro. Uyab bro, doon ako lang si, bro, si artista ka rin si, ano din sa bro. Oh. Apit ako na uyab bro ba? Bro, imposible na kayo na, bro. Bro, lagi bro, di mo totoo bro. Ayun ang pagdam ko, bro. Manila kasi kami gikan eh. Magani ka kauyab, diri gani. Gil, di pala po dito ko ano, no? Ang goyo mo. Sunday, guys. Kalabot. Bro, dito ko pre. Bro, Bro, ayun lang, bro. kung ako nabuhay ka ba din eh bro. Bro, katong ex na ako itong dating mutya ng Davao, bro. Bro, kapoy yan kaya bro ba? Sabi ng mga tawanan, di naman ganahan mamina mo story ako. Bro, paminawas ako, bro. Pwede ka ba kong i-share? Kaya bro, kalibangon pa ko niya bro. Dua ka. Babe, gusto mo ni babe? Cebuano. Ngayon ba? Saan niya mong gibuhat diri? Ano ka ba naman doon sa classroom nga? Ngayon ba? Imo ni classroom? Dude, I'm not talking to Bay. you, ha? Iyan ta ka bay. Kani nga nga patsi nga ballpen bay, mapula gyud nga agyan nilon naglakot ako dito. Bay. Toy, kalma lang, Toy. Babe, di na ako ni patulan ni weirdo, babe. Kay... Kabalo naman ka ng mga pangit nga tao, magpapapel yun na, di ba? Patuloy ko bay. Kabalo ka na imong ballpen, dude. Isulat na sa imong papel, dude, kay hilig kay ka magpapapel. Di ba? Bay. Patuli, dude. I know na sutpi pa ka. O you go ahead, magpatuli ka, dude. Ayaw pang ilabot o girlfriend na may girlfriend, dude. Ayo ana alang tao, babe. Nagstoryahan ni Remy diri sa mga problema. Ito, traffic kay ka masiluso mga kaayo. Babe, ikaw ay sinagkuyog ka ng mga... Ano na sa mga naanak di ayo, ano na sa mga naanak nga tao mangyapon na. Ha? Kung ka ganun, di ako makamulaban, babe. Abi ko di mo, babe. Sultiya ta ka, babe. Lain mo ko ka kayo, bugiro mo ko kayo ka, babe. Ha? Kung ipanghambog, babe, tinuod man ako Grabe, ginapasulti. tinood po ako. Tinood ka nga. Basketball player ka, ilang mo ka na sa itong campus, pero... Grabe naman kayo ka manulti, babe. Ha? Babe, Kita ka na naman ng litoy, oh. Bitay ka na pika sa aping anak, sa pikas taas. Pero, buutan ka, ilan nilang siya kwapo. babe. Ha? Mulay kulang ni mo, babe. Dapat inanak ka. Eh kung inana lang ka nga, pagkatao, babe, hagbay. Babe, si tita ka, sige guban-uban ni mo, babe. Paano ba ka nga di ko maguban-uban? Doon kayo mauwaw ko ni mo, babe. Mas mauwa pa ka mo kayo sa ko, babe nga. Gwapo ko, tall, dark, and handsome. Kana, tall and handsome in the dark. Ganun ganahan mo uban, na. Kabalo ba ka, babe? Na, Babe, gwapo pa tong agta sa mga babe. ikaw rin, sige lang ako lakaw sa itong campus. Babe, mula na kay ulo, babe. Ikaw lang gina-istorya sa mga tao dyan. Babe, ikaw grabe tayo ka Babe, ba? of course. Sikat kayo mong boyfriend, babe. Oh, lagi I'm ang proud. istorya sila. Puro negative. Para sa mo, ha? Babe, Ha? how ka ba negative? Sikat kayo ko sa school. Kabalo ka, ma. Basketball player. Bright kayo ko sa klase. Gwapo pa dyan ko. Sabay ka pinta. Bitaw, Babe, Barsiti, wala player ikaw. lagi ka. Brad, Bartisi. Ha? Barsiti, player to ka, pero bukaong lagi ka kayo. Dude, alam nga na mag-ipasa ni mo na sa fast break nga di ka baloy mong kauban, di ba? Ako na lang score. Babe, Di ka, ako'y mo inbound, ako'y mo receive. Ako'y mo itcha, ako'y paulon, ako'y mo free throw. babe, tama na, babe, tama Ako'y mo na. free throw, ako'y mo rebound, ako'y mo jump ball. Ayan ako na tanan. Babe, makulit na ako ang ring, babe. Gamay na lang, madunk na ako na. Siyempre, with your help. Tinukod. Inspirasyon di ka, babe. Sao man ako di pagbiya ni tahanan ni nga di Di ba, na babe? ko makaya. Uy, mapil mo kong kauwaw ani. Uy, isa rin istorya sa mga, Di babe. ba, babe? Inahin na sa babe. Babe, Brother. Heh. Hindi man din sabay mo uyab sa kuha. babe, Mamatay ka sa inggit. babe! Mamay, babe. Nitong umaga lang Arbor ang akong uyab dolanday. You know what? I wasn't expecting na ingana din mo hatod sa ko ni Abby. Ulihan ako niya itong litoy nga.